guys! Welcome back to my channel! Long time no vlog na ganito, no film na ganito. Oh my god, na-miss ko. So, gagawin natin today is school... Back to school? Back to school pa ba? Kasi ako, kakabakasyon ko lang mga besh. August yung pasukan ko. So, hindi ko alam kailan akong film ng back to school kasi yung iba nagsimula na. So, gagawin natin is back to school makeup or school makeup routine. Gagamit lang tayo ng mga affordable na mga makeup na mabibili sa Watsons, ganyan. So, without further ado, let's get started. Okay, so ang bangs kong ginupit is set aside lang muna natin. Nakikita nyo na ang aking noo! Charot! So, yan. Gagamit tayo ng first, ito, gagamit natin itong BB Holic Everyday BB Cream. So, hindi na tayo mag-primer kasi skincare na rin siya. So, ayan siya. I'm with the shade Light. So, lagyan natin sa mukha. Gamit itong aking dirty beauty blender. So, done na tayo sa ating BB cream. And then, ang gagawin naman natin ngayon is magko-conceal tayo gamit itong aking favorite na paubos na itong Maybelline na Fit Me Concealer in the shade Light. So, lalagyan lang natin yung mga, alam niyo na, pimple marks, ganon. So, ayun lang. Konting-konti lang, guys. Yung saktuhan lang, yung parang hindi naman makapal, ganyan. Diba? Ganyan lang. Spat-spat mo lang yung mga gustong mawala sa landas mo. Charing. So, ayan. I-ganun-ganun na natin ng sponge. Para mag-blend lang. Hindi ko alam naalog ba yung camera. So, grabe, na-miss ko mag-film. Na-miss niyo rin ba ako? Comment lang below naman. In fairness, gusto ko to. Sa ano lang to? Watsons. So, ayan. Tapos na tayo mag-conceal at mag-BB cream. Para mag-set ang ating kinonceal, gagamit tayo ng Maybelline na, ano ba to? Maybelline White SuperFresh. Ito, SPF 34. Pero yun yung itsura. Nakalimutan ko yung presyo nito, pero mura lang to. So, gagamit lang ako ng gantong ano lang, brush. Wag nyo didiinan guys na parang, ano, mga tap-tap lang, tapos bago mo, parang ganun. Para hindi siya, hindi siya masyadong mag-cakey. Hindi ko alam kung tama ba yung explanation. Blend mo. Ay, shems! May nakalimutan pala ako. So, kailangan pa natin mag-lip balm. Hindi ko alam kung first time ko gawin to sa aking channel. Pero, nag-lip balm na po ako bago mag-lipstick. Ayan po. Carmex. Mabibili niyo rin to sa Watsons. Gusto ko nga yung yung papaw. Kaso mahal niya. 400 ata siya sa Watsons. Yung maliit lang. Ito 600, 700 yung malaki. So, ayan siya. Unti lang tayo. Maglalagay pa ng ganon. Tapos, para handa ang ating lips pag nag-lip tint or lipstick tayo. Dahil na tayo mag-set ng powder. And, ang gagawin naman natin is magkikilay tayo gamit ang aking favorite na pangkilay ngayon. Ito yung Better Than Basic na pangkilay ng Careline. Must have to mga besh. Ayun na, define lang kasi nasa school naman din. Hindi ko alam kung maayos ba siya. Wait, kukunin ko lang yung pang-ahit ko kasi ang tsaka niya sa bog. Yung taas lang mga mams. Okay, so tapos na tayo maghilay at mag-ahit ng mga sabog-sabog dyan. And then, ang gagawin naman natin mga moms. Ba't natatawag ko yung moms? Mermaid nga, diba? O, sige mga sirena, okay? Para ma-feel na natin yung makeup look, gumamit na tayo ng blush. Ito, galing to sa Everbilena. Ito yung EB Advance na cheek color nila in the shade Poppy. Alam niyo yun sa Facebook, tsaka sa YouTube, yung si Poppy. I don't find it creepy. Siguro acting niya lang din kasi yun. Acting lang din naman talaga, diba? Hindi ko alam. Hindi ako updated. Lagyan lang natin yung, alam niyo na, misty sa effect. Dito sa may ilong natin. So,
So, same brush na ginamit ko kanina. So, ayan guys, parang ano lang tayo, fresh and look lang tayo. Yung bangs ko ang kulit. So, maglalagay lang tayo ng mascara, pero gagamit muna ako nitong, syempre, curler. And then, ang gagamitin kong pang mascara is, asan na yun? Iberbele na yun eh. Wait, I'll be back. Okay guys, so ito yung gagamitin kong pang mascara, and this is the nawawala yung araw guys. Ito yung Everbelena na Lash Define nila. Ito yung dual. So, meron siyang pang babang pilikmata, and then ito yung sa taas niya. Ayan. So, done na tayo sa mascara. And last step na tayo. Hindi last step. I mean, second to the last. Highlight. Maglalagay tayo ng highlight. This is from Benchbox. Lagi na nakikita to. So, yan. Konting-konti lang, guys. Parang, ano lang, pang glow-glow lang ng skin. Diba? Kasi, para maganda kalabasan ng ating funda. Ayan, so ito. Para may highlight lang tayo ng konti. Last step na tayo. Ito na talaga. Totoo na to. Itong lip tint na gagamitin ko is from Unicorn Dream. And ito yung lip tint na in the shade Nude. So, ito yung favorite ko ngayon gamitin kasi sobrang light niya lang, and then sobrang bango niya, and then ano siya, organic, natural, ganon. This is only for 100 pesos, guys. So, I will link it down below yung kanilang Instagram para kung gusto nyo. So, that's it for today's video, and I hope you guys enjoyed those cool makeup natin ginawa. And give this a thumbs up if you like, and comment down below kung meron kayong mga suggestions and mga gusto nyo makita next. Double cheat. If you are new, hi, I am Collette, and be part of my hashtag Mermaids, and be part of my mermaid family. And I hope to see you in my next video. Be beautiful. Be you. Bye!